Morag na hapon mga ka-ornamental. Nandito pa pala ako sa Iraya Manawari, located at San Vicente, Tabaco City. At ang pinunta ko pala rito mga ka-ornamental is yung Guppy show na ginawa ng Bicol, kung saan yung ang mga judges po ay yung mga malulupit gaya po ni Sir Robert J. Galagata, tsaka si Beats Ordonya, at saka si Sir Jeffrey Semporios. So yun mga ka-ornamental, excited na akong silipin yung mga entry mula sa Manila, pati yung mga entry din ng mga kapwa natin Bicolano. So ayun, sisilipin natin at sabay din kayong makakasilip mga ka-ornamental. So ayun, punta na natin.
这一次我真的睡着了。Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Mga ornamental, nandito po pala yung mga malulupit na judge galing pa po sa Sir Beats, Calamba, Laguna. Kalamba, Laguna. Tapos Sir Robert, Bulacan. Bulacan. Tapos Sir Jeffrey, Simporios. At saka si Ryan. mga ornamental, nandito kasama ko yung mga malulupit. Ito talaga yung pinunta ko rito. At shoutout pala kay Sir Ronald Resurrection, kay Tatay. Shoutout kayo, sir. Shoutout nga pala sa mga Guppy keepers sa buong Pilipinas. Mabuhay kayo Ikaw, sir. hanggang gusto nyo. Ayan, shoutout sa GCP family, Gap family, Jug PH, lahat ng mga clubs dito sa Philippines. Tapos Max Flow, Watchupong, lahat ng mga pagkain, kahit anong pagkain nyo. Tapos shoutout sa Team Bubu. Sir Beats. Maraming shoutout na sa Sir inyo, Jeff. Shout Shout out. out, keep grooming, keep breeding, happy lang. Happy Keep- lang. keep buying. So, yun. Bye. Ayun, mga ornamental. Sobrang nakaka-overwhelm kasi nandito yung mga nung una pa talagang tinitingala namin sa paggagapi. So, ayun. Salamat.